Hello guys! Today's video ay mag-unboxing tayo ng ating bagong welding machine na nabili sa Shopee. Guys, yan na, bago-bago oh. Guys, talagos ko pala yung pinsan ko na nagpipinturo ng steel ko. I-deliver ko yan sa Wyne. Guys, oh. Guys, may manual siya guys. Cord sa ground. Torch. At yung welding mask. Ito pala yung welding glass niya. Kasama na sila. Guys. Ito guys yung hokage. Hokage Japan. Gawa ng Japan. 250 amperes siya. Guys, oh. 250 amperes. Yan. Guys, testingin na natin. Guys, nakita nyo naman, simula sa pag-pull width hanggang sa pag-cutting, magaling tong hokage talaga. Guys, oh, ganda. Sa mga gusto pala mag-order, PM nyo lang ako. Yan, sa FB page ko dito guys, oh. Guys, PM nyo lang ako. Okay guys, kita-kita tayo sa next vlog ko. Salamat.